Magandang gabi sa inyo mga bai. Welcome back ulit sa ating channel. At sa videoong ito, pag-uusapan natin ngayon kung bakit nga ba hindi pinapasahan si Kai Soto ng mga kasama niya. So sa tingin ko marami na rin sa inyo nakapansin, kabilang na rin ako na madalang or hindi talaga siya pinapasahan si Kai Soto ng mga kasama niya kahit na wide open siya. Okay? So for example itong play na to, uh, mismatch to. Guard jam sadong maliit yung bantay kay Kai Soto And ito si Kai. Open na open siya. Naki Blackshear yung bola Hindi niya pinasa Pero tumira ng 3 si Blackshear At buti na lang pumasok uh, May isa pang play dyan na tumira ng uh, 3 points Yung uh, guard yata ng Hiroshima Na ganito rin Open si Kai maliit yung nagbabantay Pero hindi pumasok And na uh, prostrate si Kai Soto Dahil hindi siya pinapasahan Ng bola ng akampi niya So ano, -ano nga ba yung mga rason Kung so, bakit uh, hindi siya pinapasahan So may isa pang play rito mga bay eto Ayan maliit pa rin yung nagbabantay kay Kai Ayan. And then, uh, na kay Mayo yung bola. So, ginawa ni Mayo dito, sinalaksak niya. And, uh, hindi pumasok. So, hindi niya na, hindi niya na drop pass kay, kay Soto. So, bakit nga ba ganun yung uh, nangyayari dito uh, kay, kay Soto? So, unang uh, tingin ko dyan mga bays, nakakaroon na ng uh, issues yung mga kasama ni kay Soto. Uh, pagdating sa opensa. Okay? Makita nyo sa game kanina, sobrang exposed kay Soto. Ang dami niya mga sablay. Ang dami niyang mga lahoy na tira. Kahit na malapitan, hirap na hirap siyang uh, ipasok yung bola. Okay? Pangalawang dahilan dyan, kung mapapansin ninyo, lahat ng mga puntos ni kay Soto, yung mga 20 points, dalawang 20 points niya, yung mga puntos niya doon, puro mga galing sa dunk, alley-oop dunk, okay? mga putbacks, okay? bihira nga lang pumunta sa free throw si Kai Soto. Okay? Sa kanina sa buong game, Isang beses lang siyang pumunta sa Free Throw. May mabibilang mo lang yung uh, ibang game niya mabibilang mo lang kung ilang beses siyang uh, nagpunta sa Free Throw. Okay, so doon naging effective si Kai Soto sa mga alley-oop dunk, drop pass, putback, at uh, minsan lang din mabibilang mo rin yung mga jump shot sa pasok niya. Okay? Uh, yung 3-point shot uh, sa baka alam ko wala pang uh, pumapasok na 3-point shot si Kai Soto sa Japan B-League. So doon naging effective yung scoring ni Kai Soto. Ah, uh, pangatlo talaga diyan is hindi wala ang post move itong si Kai Soto, okay? Uh, may mga times sa sinub kanina sinubukan niyang ilang beses niyang sinubukan postihan si Alan Williams, pero pag ginagawa niya 'yon, isang bangga niya lang kay Alan Williams siya na yung nauusog. Okay, siya yung tumatalik hindi niya mausog-usog itong si uh, Alan Williams mga bay ano. Doon talaga walang uh, post move si Kai Soto, wala siyang uh, hook shot. Okay, kung sana meron man lang siyang hook shot Uh, in, meron siyang hook shot pero hindi ganoon ka effective makita mo yan sa mga NBL games niya. Pero hindi talaga siya uh, post type uh, uh, post type of player, mga bay. Okay? Mostly talaga yun yun na uh, yung mga puntos ni Kai Soto kahit sa NBL, puro aliyo, puro dunk, ganyan, fast break dunk. So, yan yung uh, makapasok mo siya ng tres siya, bahan lang. So, kumbaga, kung ako yung teammate ni Kai Soto, kumbaga, kahit na ganito yung nagbabantay sa'yo, ganito kaliit, yan. Ito talaga magdadalawang isip ako kung mapapasok ba ni kay Soto. Yung post, may isang play nga na pinostya niya si Alan Williams sa banggalang lang siya. Uh, out balance na siya. And then tinira niya na ng uh, tinira niya na lang na basa-basa yung bola and then hindi pumasok uh, lumampas pa sa ring. So, hindi talaga post player itong si Kai Soto. Kaya, uh, hindi siya uh, napapasahan talaga. Okay? Pangalawa dyan is yung positioning din ni Kai Soto. Kahit na open siya, kung mapapansin niyo Most of the time yung mga pwesto ni Kai Soto is uh, dito, dyan. And minsan dito sa tres mo si Kai Soto sa tres, which is dapat uh, hindi niya ginagawa 'yon kasi hindi naman siya 3 uh, point shooter talaga. Baka sabihin niyo uh, dun sa summer league uh, training camp niya nagpapasok yung mga tres niya. Hindi mga bay, iba yung uh, puso mo pag training, iba yung puso mo pag game, in-game na. So, mababa talaga yung 3 uh, point a percentage ni Kai Soto. Kung mapapansin niyo last game sa Ibaraki nga tumira pa sya ng test air ball pa. So, kumbaga hindi wala ka talaga kung ganoon 'yung papakita mo, wala ka talaga ng asa ang pasa sa teammates mo. Okay, maliban sa mga aliyop, kung open ka or mga drop pass or mga dump. Ganyan lang talaga 'yung asa nila kay Kai Soto. So, 'yung positioning talaga ni Kai Soto, bira lang sa pumeso dito diyan sa pwesto na 'yan. Kung mapapansin niyo. Pumesto lang sya diyan kapag uh, gusto niya or kung ba palang trip niya uh, pumoste and then yung pagdating kasi sa rebound hindi talaga siya kaya hindi siya nakakuha ng mga offensive rebound or minsan defensive rebound mababa yung rebounding niya kasi dahil din dito sa pwestuhan niya eh. pagdating sa depensa masyado din, minsan masyado siyang mataas binabantayan niya yung tres which is dapat hindi niya ginagawa yun kasi may iwan siya nang binabantayan niya okay so problema sa positioning walang post move si Kai Soto And then, trust uh, issue sa mga kasama kung makagawa niya ba yung shot hindi okay, And then, pang-apat dyan mga bay is uh, Hindi naman talaga main scoring ang uh, dahilan kung bakit kinuha ng Hiroshima itong si Kai Soto So, hindi talaga siya yung main man pagdating sa scoring uh, hindi dito talaga nakakamali yung ibang mga supporter ni Kai Soto na Kaya siya kinuha dahil sa scoring So, kinuha talaga nila itong si Kai Soto mainly for defense and rebounding Which is... Uh, for the past 5 uh, games si Kai Soto inconsistent siya sa uh, department na yon okay although may mga maganda matataas yung blocks niya kanina nakapag 5 uh, blocks siya pero uh, mo yung mga blocks na yon parang uh, kumbaga maboblock niya lang yung kalaban pag alanganin yung tira okay so kumbaga parang uh, Syambahan na pagka-block, ganun lang mga vibe Pero hindi mo talaga maasahan si Kai na pagdating sa mga transition defense Na ibablock niya yung mga shot Pag nalulusutan siya, mabablock nga Hindi ganun yung uh, blocking ability na pinapakita ni Kai Soto So medyo disappointing talaga yun na exposed talaga si Kai Soto kanina Eh napagalitan pa nga siya nung uh, uh, Medyo nainis din si Kai Soto nung napagalitan siya O nakausap siya ni uh, Evans Yung import nila na gwardya And maski yung ayon si Evans Hindi niya pinapasahan si Kai Soto. Kapag pinabasahan niya nga si Kai Soto sa ilalim, minsan niya kasi talaga hindi nasasalo ng mabuti ni Kai Soto. Okay? Nagkakaroon. Pag pinabasahan din kasi si Kai Soto, nagiging turnover yung resulta. So, ganon yung mga da posibleng dahilan talaga. So, dapat talaga mag-adjust si Kai Soto. Matuto siya ng post move. Uh, palakasin niya pa yung katawan niya para hindi siya basa-basa na usog kapag siya yung post Then, mag-aaral siya ng shot, Hindi yung puro dunk lang yung uh, ginagawa niya. Uh, sa bilig. So, nakakalisa sa na din. Uh, kung gusto talagang pumasok ni kay Soto, dapat talaga mag-improve pa siya ng malaki. So, yun lang mga bay. Maraming salamat sa pro